Espanya. Mukhang talagang laban ng Valdez to at saka mga taga Manila. Nueva Ecija versus Manila. Umakatay sa may bandang kita. Itong si Marasigan. Nakatutok na sa kanya si Edson. Nakakarga na. Kumakarga na naman. Kumakarga na. Nagkaka-BE na dito. Nagkaka-pigahan na naman. So, sino kaya makaka-breakaway? Band split tayo. Huwag naman sana mangyari ang hindi maganda. Kailangan hinihiling namin maging safe. Safe na safe. Tayong matatapos dito sa karera na to ha. Unang titirada. Sinong unang atake? Sinong bomba ka agad-agad dito? Ayan na. Bumomba na ito si Jesse Papa. Ayan na. Nagkakabomba na. Itaas mo dito. Ayan na. Nagkakaka na. Masarap na ito si... Ay! Naku po! Diyos ko po kain to! Okay, tataw siya. Ano ba ang pronunciation of adult? Mael? Okay. Saan tayo ha? Amateur. Okay, laban ng K1 to ha. Amateur ay... Woy! Magandang laban to, maganda. Dandex, BCC. Dito tayo ngayon sa mga Amazona. Oh. Parang si Konto, nakalimutan ko na yung pangalan ni BCC. So, number 7010. Ito to. Si Jason A. Papa. Ayun. 7005. Oh, sino to? Si Casey Feliciano. Okay, nabigyan na natin to si Casey Feliciano sa Bulacan. Ito, si 1006. Isang Team Navy. Si Natalie. Just retired Navy Ito si Rowan. Ayun, 7016. Sino to? Si Maria Alejado. So, paano tayo magpo-procession dito Procession ba to mga idolo? O, dito si Altea, si Edgegrove. Ito nga to, 1017. Ay, ba't 1017 ba? 717. Si Bernacel Torres. Ayun. Dito rin si Rosalie. Dito ba si Mika? Naku po, dito si Mika Si Altea, si Edgegrove. Ayun, dito si Joby Lee. Ako, pag di ka pa nanalo dyan, Mika, ewan ko na lang si Altea, si Edgegrove, si 1012, 7012, si Christine Silva. So, di namin kilala, shoutout na lang sa inyo. 708, si Gabriel Nara. Ayun, nagkakabalatan na. Ayun na, balatan na ito agad Dito si Rosalie, si Rene Foggy. So, sino yung ilan ng excellent dito? 2? 3? Mukhang ngawit na itong aking cameraman Malayo. Ako, sakto lang. So, sino yung isang excellent na yun? So, nasa harapan itong si Nika. 7001 si Hana Balanan. Ay, hindi Uy, nagkabalatan na! Nagkabalatan na sa kaliwa. Tumira na agad yung excellent noodles kayo Oh, yun na. Diyos ko po kain So, bago tayo magbalatan, bago tayo magbakbang, nalating yung siya si Ma'am Giselle Butara, ang ating range organizer. So, ito, bakbakan ka agad to So, si VCC, si Casey Feliciano to Ilagang nga rin Malikote. Andito rin pala si Aslin, si Naroy. Ayun sa kaliwa, tumira si Aslin Si Aslin ba yun? Jenna. Uy, mga si Hana. Mga sinundang kaagandang Team Hispana. Nagkakatumisan. Ito si Enstrog, 7021, 7020. Itong si Altea, mga sa bandang kara itong excellent noodles. Nagkakakata, mukhang matinding labanan ito ngayon Mukhang matindi ang labanan ng mga ito. So, sino ang number ni Idoloso? Pasensya na hindi namin makuha lahat ng inyong mga number. 717, si Bernacel Torres. Putang mukhang labanan ng Manila versus Pangasinan. So, nagkakabalatan kagad nagkakaangat kagad. Ubos ang kagad ng hinia. Bombahan, atake, dugisan, takasan hanggang dulo. May makakatakas kaya dito. So, sino to isa, 7019, si Marasigan. Si Marlene Marasigan. Si Marasigan pala yung isa. Si Marlene Marasigan yung isang Team Excellent. Sino ito isang naka-timbal isa? Ay, si Giovanni Sibilin. Si Similin pala ito. Si Giovanni. Nasa harapan si Mika Nicolas. Ayun, sa bandang kaliwa may umanga si 7001.
Ito 7001. Sino? Si Joanna Kanda. Si Joanna Kanda. Si Mara Sigan pala ito iba. So dito si, ayun, si M Club 7021. Katabi niya si Natalie. Nasa likod nila si 712. Si Silva. Christian Silva. So maraming dayo dito. Hindi natin maisaulo ang kanilang mga pangalan. Ito, malalakas to. Malalakas na abaw. Mangat na naman yung si Mara Sigan sa bandang kanan. Sinang ko po ay doon. Nagkakatubigan. Tinutugis ka agad, ha. One lang, ha. One lang. Eto, dito sa record si Asim, mabilis ang balatan, 60 kilometers per hour. Pati bayan dito, ha. Kaya kayang manalo ng mga ibang amateur riders dito sa mga Team Excellent order. Ito lang, nakadikit na meta isa. Banatan to, ha. Maganda to. Banatan ng mga Amazon, ha. Diyos ko po, sana all malalakas, mas malakas sa akin itong mga to, ha. So meron ditong team, umangat na sa kaliwa itong si Giovanni. Umangat si Jumaine, Team Valdez, maraming Team Valdez dito, ha. Si Giovanni, si Hannah, si Aslin. Sa likod wala na, ito palang pasin mo. So may yung nahuli din sa likod. Sino to? Jersey number 7010. 7010 si Jessamay Papa. Si Jessamay Papa. Ito medyo napapakalas na si Jessamay. Hindi na kaya. Hindi na kinakaya ang bigwasan, ang banatan. Kaya napag-iiwanan ng bahagya. Hindi tayo sa harapan, mga idolo. Ayun, umaangat na sino na yung mga dating Dandex. May umangat na yung dating Dandex, mga idolo. Si Rosalina. One lang, ha, one. Ay, si Wenay. Si Wenay Pogi, mga idolo ang umaangat. Ito na nagtatangka na mag-work away. Si Weniza Binoya. Sinugis ka agad ni Marazigan and Scrooge. At saka si Chris Day. Ito naman sa bandang kanan itong si Rosalie de la Cruz. Tinutugis naman ni Mika Nicolas. Ayun, no, nagkakatugis na. Diyos ko po, kain do. Diyos ko po, kain do. Rinato sabi do. Eto na. Ayun, may makakasabit na yung team ko na. Team Excellent, si Marvel Marazigan. Siguro kung nabaw na kagad ni Natalie Makasaib. Matindi, ha, matindi to. Ubusan talaga to, ha. One yan. Ay, malapit lang. Okay, biglang huminto ang ating banatan. Mukhang nagpakiramdaman, magkikismisan o magmamaritisan itong mga to, ha. Nandito si Ed Crow, si Althea, si Wenay Foggy, si Aslin. So, pasensya na ito, hindi namin gano'ng kakilala pa dito. Yung team Espanya, anong pangalan nun? Kasi makita, mahat na naman sa kaliwatong si Wenay. Walang kapaguran, walang tumutuwis, pero nag-aangat lahat. Gusto siyang habulin. Matinding banatan dito, ha. So nakaabot pala tong si Papa, Christian Papa. So si Rowan, nandun lang sa may badalik ni Rosalie. Medyo nakakalayo ng bagya, ha. Mukhang nag-uubos si Wenay Foggy. Pogi ka na, buwak mo ka pa, ha. Amazon ang siklista. So meron tayong Team Kincha. Sino anong number ng Team Kincha na yun? 7001 ba? Kanda? Sino? Nakamlo. Hindi. So hirap makikabay sa lahat ng mga ito. Dahil first time natin may vlog yung iba dito, yung mga taga Manila. So ito para Pangasinan versus Manila versus Nueva Ecija. Ang banatan. Ayun, umangat na naman si Sinilin. Ang Team Valdez. May gasolina pa ba tayo? Meron pa. Sige, kuha mo.
Uy, mukhang walang ensayo si Mika Nicolas ngayon ha. Mukhang natata-dok-dok sa pagod. Dahil medyo lumalaki na naman siya. Mukhang kulang sa ensayo. Sobra sa pagmamahal. Oh, gaganda ng mga ito ha. Andito pala si Mary Joy ba yun? Sana. Ay hindi, Team Espanya yun, 2016. Si Maria Luis Alejado. Ay, umaangat na naman si Hana. Si Hana umaangat. Tinutugis itong si Crescent Papa. Si Jessamay Papa. Ayun, umaangat na rin yung si Silva. Diyos ko po, medyo matindi talaga dito. Ubusan to ha. Hoy, nakakalayo si Hana. Pero ito na. Umaangat na itong si Althea Campana. Umangat na si Althea Campana. Humakabol na kagad. Nasa likod niya si Uy. Si Roan. Ito ang Team Kincha. Itong Team Kincha. Ito yung Team Kincha dito. Isa lang. Ito si Idol. Anong number? 7008. 7008. Si Gabriel Nara. Mamaya makakabisado ko na lahat yan. Hanggang bago matapos yung kaya nito, makakabisado ko na lahat ng mga to. Si Gabriel Nara yung naka-Team Kincha. Oy, mukhang naliligo na sa sariling tubig. Itong si Wenay Pogi. So, titigatin ng ating oras. Baka kayo mapag-abutan ng indulto. Ayun o, si Idol. Mukhang nagagalit na. Uy, nagpapakiramdaman na naman. Walang bumibigwas. Walang bumibigwas. Ayun o, mga kasimika. Sumunod si Althea. Sumunod na si Natalie. At saka itong 712 si Crescent Silva. Ayun na rin si Maras Vigan. So, nagkakatog isa na matinding labanan to. Baka band finish din to ha. Baka mag-band finish tayo. So, shout out dito kay Crisanti Banachaya. Ayaw. Tinalo niya. Kanina si Joel Calderon. Second place, third place. Ito si Marasiga, nasa harap. Si Althea, si Edcroft. So, pati bayan to. Malulupit na. Magaganda pa. May mga jowa na kaya ito. Pero sure ako, lahat to may jowa. At sana naman siklista ang mga jowa. Dahil ang siklista daw para sa mga siklista. Ayun no. So, bumibilis na naman ang banatan ha. Kumakagkag sa kanan. Kumakagkag sa kaliwa. Mabilis na 55 kilometers na lang. Ayan, nagkakaiwanan. Umakakit si Althea. Sumasaganda si Althea Campana, pero nakasunod pa rin ang ating mga chika babes. So, ensayo nila itong mga to ah. Matinding ensayo ang ginagawa ng mga to. Dahil kung hindi ka insaya, umangat na si Wenay. Sino nang agad ni Marlene Marasigan. Nakasunod din si M. Krug oh. Talagang walang iwanan to ha. Oh! Diyos ko po, kaindo. Wala sa likod, tingin ka. Ayun, umaangat si Mika sa kaliwa. Inangatan ni Mika. Sino nang agad ni M. Krug. Sumunod na si Giovanni Sibilin. Medyo matindihan to. May isang sumusunod pa. Ito si Jessamay Papa. Ayan, nakatutok. Nakaabot si Jessamay. Ay, Carlo Geb! Yun, Carlo Geb yun ha. So, nagpakiramdaman ulit. One lang yan ha. Para hindi ganong magalaw. Naku po.
Ay sus, tricycle. Hindi marunong makiramdam. Ano daw? Ha? Ay, nasulat pa. Kaya pa. So, nagkakadiin na ito dahil last tulap na. Tapos na yung ating 20 minutes. Kasi ito ang labanan dito, 20 minutes plus tulap. So, last tulap tayo. So, may makakatakas kaya dito. May magtatagumpay kaya sa buhay kaway. Itong si Hana kaya yung magtatagumpay. Dapat dalawahan to eh, ano. Sabi lang diskarte dito, dalawa kagad yung manggagaling sa likuran. Para magtutulungan. Asli, no? Yung Team Espanya. Mukhang talagang laban ng Valdez to at saka mga taga Manila. Nueva Ecija versus Manila. Makakatay sa may bandang kita. Itong si Marasigan. Nakatutok na sa kanya si Edson. Ayan na, nagkakamalitan na. Mukhang napasigaw doon. Napasigaw si Giovanni Similin, ha? Nung nakita niyang may umangat sa anam, sinigawan niya. Sinundan ng mga kalaban. Ayun, natugis tuloy mga idolo. So, kanto dito sila sa La Union nagbabaratan. Itong mga taga Pangasinan at Manila. So, pagbalik ito, rimatihan na to, ha. Yun, no? Naabutan. So, nagpakiramdaman na naman. So, kapag nagpapakiramdaman, kailangan natin i-shoutout yung ating mga bossing, Boss Danex, Boss Joe Mendoza, Boss Ace Ramos, Boss Joe, Boss Mark CBI. Ayun, si Boss Matos, Modesto Matos, salamat sa binigay mo. Panggaso. Siyempre kay Ma'am Giselle Botala, ang organizer dito, ha. Ito si Boss Dantes, Boss Alex Bilan, O mangat na sino yung mga, si Giovanni. Tugisan talaga to, tugisan. Mukhang mahirap talagang makatakas dahil insayado lahat ng mga to, ha. Insayado lahat, walang naiiwan. Pati si Roan, nandito, nakatutong pa rin. Dito, full sigido. Manalo. Dito sa La Union, sa Tour of La Union 2.0. Yung mga yan, mabidyohan lang natin, masaya na sila. Papayag pa itong mga tiga Pangasinan na matalo sila dito sa baluarte nila. Sinong mas malakas, Manila Girl o Pangasinense Riders? Ayun, si Team Kinsha, nakalimutan ko na naman ang pangalan ni Team Kinsha. So, net kayo mais sa ulo, 708. Si Gabriel Nara pala. Si Gabriel Nara. Hindi ba pwedeng mulawin? Nara talaga. Ay, matibay ito, Nara eh. Ayan, nagbalatan na lang. Marga-karga na naman, nagkargahan na naman. Rosaline ng ito sa likod, si Roan. Ingat-ingat lang kayo sa pagrimati mamaya dahil napakadelikado ng rimatihan. Ayun, si Natalie tsaka si Mika Nicolas ang nagtutugisan sa harapan. So, konting twist na lang, idolo. Last na natin to. Mamaya, uwian na. Eto na, pero medyo naiiwan tong isa. Anong pangalan nito niya, idol? 17. Si Berna. Si Torres. Berna Cel Torres. Nasabo kami yan? Hindi. Ewan, yata. Si Berna Cel Torres ito, nasa likuran. Ayan? Yeah. Team Espanya, si Alejado. Si Maria Luis Alejado. Yung naka-Team Espanya. So, ito mga taga Pangasinan, kilala natin sa ating mga taga Nueva Ecija. Ito mga taga Manila, taga Bulacan, hindi natin kilala. Nagkakadiinan na sa harapan, diinan na ng malutitan, inaangatan palagi ni Mika Nicolas, pero nakatugis sa kaya si Natalie. At saka yung isang nakakulay pala si Marasigan, madiinan to, 55 kilometers per hour. Madiinan na to, grabe ng diinan to mga idolo. So, sino kayang mananalo sa matinding rimatihan mamaya? Matinding rimatihan. Gusto ko kaya ito, nakaka-nervyos. Kaya ayoko nagkakape. Tawa ako mabuti, ha. Pag mong ituto, mahirap eh. Okay. Ito si Alejado Torres. Ay, hindi, 716. O siya mga, si Maria Luis. So, nakadikit na naman itong si SMA Papa.
Pag ganyan, automatic, ganun mo na mamaya. So ayan, no, tumatakas tong si Wene Bogiti, ugis kagad ni Mika Nicolas, nagkangatan na naman, nagkabiilan, nagkargahan, nagkatigaan ng bahagya. So pagbalik dito, isa pa no. Okay. So last lap to, pagbalik ha, isa pa. Last lap. Oh, last lap ha. Last lap na tayo. Ayan na. Ayan na, si Giovanni, umangat. Talagang kanya-kanyang tugis to ha. Tinutugis siya ni Bernacer Torres. Ha? O Manila versus Pangasinan. Papayag ba kayong mga Pangasinense? Riders, natatalunan itong mga taga Manila, yung mga dayo. 708, si Nara Gabriel. Nakakalimutan ko. 705, itong si Casey Feliciano ng Team BCC. 7012, si Christine Silva. So pasensya na kayo mga idol, talaga hindi ko ma-perfect. Kahit na meron na akong kopya, ay hindi ko pa rin ma-perfect. Siguro isang pagkikita pa tayo, ma-perfect ko na mga pangalan nyo. Wala, sige meron. Okay na. So sino kaya? Matindi ang dimatihan to ha. Matinding pakiramdaman. Sino kaya ang dadali dito? Althea, ayun, itong si Natalie. So, patindihan kaya ng ensayo, pagandahan ng katawan. Yung katawan kasi ginagabitan, pag medyo payat ka, magalakas kasi rin matayan kaya. O yung medyo chubby, ang malakas pumigas. Magdag tayo ha. Sino ba yung nakapulo na yun? Mukhang malakas yung nakapulo na yun ha. Alerto ko lang sa banatan ko, si GSML Papa, ayun na, nasa likod, kaya pumapara, kaya nagkakarga na. Kumakarga na, nagkakabiin na dito, nagkakapigaan na naman. So, sino kaya makaka-breakaway? Bounce break tayo, huwag naman sana mangyari ang hindi maganda. Kailangan hinihiling namin maging safe na safe. Tayong matatapos dito sa karera na to ha. Safe nating may finish ng ating mga riders. Dito si Marvin Marasiga, ano kaya gusto natin gagawin ito? Ito tayo sa harap. Shout out po naman dito si Idol. So, shout out, get ko po Idol, ba't hindi sumali? Yo! Okay. So, ito na rin mga riders, medyo magkakadiinan na to ha. Ayan si Jason ay Papa. Yung tugis itong si Kanda, si Joanna Kanda ay nasa likod na, mukhang nasa likod na si Jason ay kanina. So ito na, so papilis tayo na tayo ha. So magpapakiram na kayo, focus ka lang dun ha. So sino sa mga to ang unang angat? Sino ang unang titirada? Sinong unang atake? Sinong bomba ka agad-agad dito? Ayan na, bomba na ito si Jason ay Papa. Ayan na, nagkakabomba na. Itaas mo dito, ayan na, nagkakaka na lang, sarap na itong hit! Ay, naku po! Diyos ko po kain ito! Diyos! Yung tayo, taksimtot! So, nagkasuntrakan mga ito, nagkasuntrakan! Diyos ko po, ito yung natitira! Ito, si Natalie, tsaka si Edstrong, mga ito, Natalie, tsaka si Edstrong, ito na, si Mika Nicolas! Si Mika ba yan? Ayun na, mga ito, Mika Nicolas, sa harapan! Si Natalie, si Edstrong, may iwan na bagya! Itong si 712, dito si Silva, ito na ang mauna, dito na, si Mika Nicolas, ayun, Diyos ko po kayo, sino yung